What's up, guys? Welcome back to another episode of Earflix, and channel dedicated to create hearing awareness through the use of information about the ears, how your hearing aids work, how your hearing implants work, at syempre practical application ng mga habilitation and rehabilitation techniques na makakatulong sa inyo makadinig uli at para maintindihan palalo kung ano nangyayari sa inyong mga tenga. Para sa mga bago sa channel to, my name is Sir Eros, isang clinical audiologist, at ang ating pangunahing tungkulin ay i-guide kayo kung anong dapat nyong gawin kung meron kayong problema sa inyong pandinig. In this episode, pag-uusapan natin kung paano mag-prepare for hearing test. So, kung mapapansin nyo, last 3 episodes na tinalakay natin ay walang iba kundi yung mga type ng hearing losses. Okay? This time around, kung nakumbinsi ko na kayo na magpa-hearing test, ano ba yung mga dapat nyong preparation na dapat gawin bago kayo pumunta sa inyong audiologist para i-perform yung hearing test. Okay. So, una yung gawin is kailangan pagpahingahin nyo yung inyong tenga within 24 hours. Okay. Bakit kailangan natin siyang pagpahingahin? Kasi kadalasan, kung meron tayong noise exposure, meron tayong tinatawag na temporary threshold shift na kung saan mag-a-appear na kailangan natin ng magkakaroon ng pagbaba ng inyong pandinig. So, as much as possible, give it a rest bago kayo magpa-hearing test. Pangalawa, dapat walang active infection. Okay? Kasi kadalasan, pag may active infection, lalo na pag ginawa yung hearing test sa Pilipinas, by default, papadala kayo sa ENT. Okay? Sa kasamaang palad, medyo luma pa yung ating protocol sa Pilipinas na kung saan kahit na may infection, hindi ginagawa yung hearing test. So, ang dapat nyo gawin is i-insist nyo sa audiologist nyo na i-perform yung hearing test. Otherwise, pwede rin naman na walang active discharge o walang active infection yung inyong mga tenga. Bago nyo i-perform yung hearing test. Okay. Now, sa ating next segment, pag-uusapan naman natin yung mga available na hearing test. Okay. So, maraming iba't ibang hearing test pero nadidivide siya sa dalawa. So, meron tayong tinatawag na subjective hearing test o yung meron tayong active participation. Let's say, for example, meron kayong narinig na tunog, gagawin nyo is acknowledge nyo na narinig nyo yung tunog. Okay? Or ang instruction repeat after the audiologist kung ano man yung words na sasabihin niya, tapos i-repeat nyo lang para ma-acknowledge na narinig nyo at naiintindihan nyo yung speech. Okay? Yung second type ng hearing test, yung tinatawag nating objective test, na kung saan wala tayong active participation, na kung saan pine-perform lang ng inyong hearing healthcare provider yung test at syempre may kaukulang response galing sa katawan natin. Okay? So, ano-ano ba yung mga subjective hearing test? Meron tayong tinatawag na pure tone audiometry. Your pure tone audiometry, nagpe-present tayo ng single frequency tone sa ating audiometer na kung saan ang instruction at dapat nating respond as long as naririnig yung tunog, pe-press nyo yung switch or i-acknowledge nyo na narinig nyo yung tunog. Okay? Pangalawang subjective test is yung tinatawag nating speech test. Speech test, instead na pure tone, gumagamit tayo ng mga speech. Okay? Minsan, tinatawag natin siyang word recognition scores. Minsan naman is word discrimination scores. Okay? So, lahat ng ito, pinaplat natin sa audiogram. Okay? Sa audiogram, doon natin pinaplat at malalaman kung ano yung type and degree of hearing loss. Kung gusto nyo balikan yung topic about that one, click nyo lang yung link dito sa ating channel para ma-review nyo siya uli. Okay? So, pagkatapos na subjective hearing test, pupunta naman tayo sa mga objective hearing test. Ano ba yung mga objective hearing test? At kailan natin siya ginagawa? Kadalasan ginagawa natin to sa mga bata na hindi pa nila maintindihan yung instruction. Or to cross-check whether yung test subject ay nagmamalinggir o nagpapanggap na bingi. Okay, ano ba yung mga test? Auditory brainstem response, na kung saan natutulog lang tayo at nakikinig tayo sa mga clicks kung saan yung brain natin nagre-respond. Okay? Meron din tayong tinatawag ng auto-acoustic emissions, na kung saan mini-measure yung
tunog na pinoproduce ng ating tenga sa presence ng clicks din, okay? O mga short burst ng mga tunog, okay? Isa pang objective test ay yung tinatawag nating tympanometry, okay? Tympanometry, ina-assess natin yung middle ear space sa pamamagitan ng pag-present ng tunog at pag-introduce ng pressure, okay? So, doon natin makikita yung mga acoustic reflex natin, tone decay, at syempre yung function mismo ng ating eardrum. Okay? So far, I think ito yung mga basic or routine hearing test na po pwede natin gawin during hearing test. Okay? So, if you like this type of content, please do hit that subscribe button and notification bell at matulungan natin yung channel na lumaki into a bigger community. So far, meron na tayong 40,000 subscribers. Sana mapagpatuloy pa natin mapalaki to at mapausad ang better hearing healthcare sa bansang Pilipinas. This is again Sir Ero saying we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By hitting that subscribe button and notification bell. And see you in our next video. Hanggang sa muli, paalam, bye!